Kung meron kang 7,500 pesos para sa isang phone, may 5G man o wala sa lugar nyo, una dapat sa listahan mo to. Yo guys, Mon nga pala ng Hardware Voyage at pag-uusapan natin ngayon itong Poco M3 Pro 5G, ang pinakamurang 5G ready phone na mabibili natin ngayon dito sa Pilipinas. Meron tong MediaTek Dimensity 700 processor, 6.5-inch display na may 90Hz refresh rate, 48 megapixel triple camera setup, at 5,000 mAh na battery. Pamilyar ba? Well, same lang kasi talaga sila ng Redmi Note 10 5G na nireview natin last time. As in, same lang talaga sila ng specs, nagkaiba lang sa brand, sa design, sa amount of RAM and storage, at ang pinakamalaking pinagkaiba ay yung early bird price nitong Poco M3 Pro. At alam naman natin na sobrang pambihira ng early bird pricing ng Poco. Talagang kapag nag-release sila ng phone, magmumukhang mahal ang halos lahat ng phones ng mga kakompetensyang brands. Biruin mo yung 464 variant nitong M3 Pro ay nagkakahalaga lang ng 7,490 pesos at 9,490 naman yung 6128. At sobrang mura nun para sa isang 5G ready phone, kaya tignan na natin kung sakto na sa'yo itong Poco M3 Pro 5G. Umpisahan natin sa design. May tatlong kulay itong M3 Pro, pero gustuhin man natin yung kulay yellow, unfortunately blue at black lang ang ino-offer nila dito sa Pilipinas. Now di tulad sa Redmi Note 10 5G, glossy ang likod nitong M3 Pro. Mas mahahalata yung mga fingerprints natin dito at reflective din talaga. Mapapansin din natin na may Poco branding dito sa bandang baba ng camera at alam kong marami sa inyo ang may gusto ng mas simpleng design at para sa akin mas okay din kung walang ganito, pero ang totoo niyan ay bumagay din naman talaga sa overall aesthetics ng phone. Nagmukha rin tong glass dahil nga sa glossy finish, pero plastic lang yan at pati na rin yung frame. Wala rin tong official IP rating kaya dapat iwasan natin tong mabasa, pero ang good news meron tong Corning Gorilla Glass 3 protection dito sa display. Makikita natin sa kanan yung volume rocker at fingerprint sensor / power button. Sa kaliwa nakalagay yung card slots natin. Supported dito ang dual 5G pero hybrid yung second slot. So mamimili lang tayo kung SIM card o micro SD card. Sa taas nakalagay yung headphone jack at IR blaster. At sa baba naman natin makikita yung microphone, USB Type-C port at isang loudspeaker. Mabilis yung fingerprint scanner at very accurate din. Mabilis din yung face unlock. Gumagana ng maayos kahit madilim sa paligid. At magagamit pa rin natin kahit naka-face mask tayo. Isa lang ang speaker natin dito sa M3 Pro. At for the price, masasabi kong meron tong good sound quality, konting distortion at max volume, pero pasadong-pasado na. Yun nga lang kung matatandaan nyo, yung original Poco M3 ay naka-dual speakers na. At isa yun sa mga pinaka-nagustuhan kong features sa phone na yon. Kaya naman nakakalungkot na isa lang yung speaker na nailagay nila dito sa Pro version. Pero at the same time naiintindihan ko rin naman dahil malamang isa yun sa mga kailangang isakripisyo para mapanatiling mababa ang presyo ng phone na to. Nauusapang display naman tayo. Malaki yung display, again 6.5 inches IPS LCD, 1080p ang resolution, at 90Hz na ang refresh rate. Kaya mabilis at talagang swabing tignan yung display natin. Well, sa ngayon hindi pa talaga natin magagamit palagi yung mataas na refresh rate dahil marami pa ring mga apps ang limitado sa 60fps, pero nakakatuwang makita na ready na yung phone natin kung sakaling magkaroon na ng 90fps mode ang mga paborito nating games. Now, mas maganda sana kung sa kaliwa nila nilagay yung selfie camera para hindi gaanong halata kapag naka-landscape mode tayo. At pagdating naman sa kulay, tulad ng sinabi ko sa Redmi Note 10 5G, may konting pagkaputla yung red colors natin at mapapansin natin yan sa skin tone ng mga tao kapag nanonood tayo ng mga videos. Kaya again, sasabihin ko rin dito, nakalikutin nyo yung color temperature sa display settings para makuha nyo yung gusto nyong timpla. Saktuhan lang din yung brightness natin dito, hindi siya yung sobrang liwanag na display na tipong malinaw mo pa rin makikita kahit nakatapat sa sikat ng araw, pero sapat pa rin naman para magamit natin ng maayos. At ang isa pang magugustuhan nyo dito ay yung pagkakaroon ng Widevine L1 certification. Dahil ibig sabihin yan, Full HD ang maximum playback resolution natin kapag nanonood tayo sa Netflix. Now ito yung unang beses na gagamit ng MediaTek processor ang Poco at hindi sila nagkamali ng pinili.
Isa kasi talaga ang MediaTek Dimensity 700 sa mga pinakamalalakas na processors ngayon at this price point. Actually, pang mid-range phone na ang performance nito at isang malaking bonus pa dyan yung support for dual 5G connectivity. Sinamahan pa yan ng hanggang 6GB na RAM at hanggang 128GB na UFS 2.2 storage. 6128 variant ang gamit ko ngayon at wala akong naging problema sa multitasking at halos lahat ng apps na ginagamit ko kayang-kaya nitong Dimensity 700. Maganda rin gamitin for gaming, makakapaglaro tayo ng ultra settings sa Mobile Legends, hanggang medium graphics pa lang sa Call of Duty Mobile, pero swabing-swabe naman kahit sa VR mode. So sana magkaroon na lang ng update sa mga susunod na buwan para malaro pa natin to sa mas mataas na settings. At sa Genshin Impact naman, hindi maiiwasan yung pasulpot-sulpot na lags, pero overall playable pa rin naman sa lowest settings. So hindi ito yung tipong flagship level processor tulad ng Snapdragon 860 na makikita natin sa Poco X3 Pro. Pero keep in mind na wala pa tong 10,000 pesos pero nararan niya ng maayos yung mga sikat na games ngayon. At hindi rin to gaanong nag-iinit, saktuhan lang yung pag-init niya kapag naglalaro tayo ng games. Kaya naman very satisfied ako at wala na akong mairereklamo. At bukod pa doon, ulitin ko lang din na meron tong support for dual 5G. Na sa totoo lang, depende pa rin sa lugar mo kung magagamit mo o hindi. Dito sa lugar namin, wala pang ganon, pero maganda pa rin na meron tayong ganitong feature para at least kapag nagkaroon, alam mong magagamit mo yon dito sa Poco M3 Pro. So meron din tayong konting future proofing dito, lalo na kung yung 6128 variant ang gagamitin mo. Dahil kung yung 464, malamang maubos mo rin yan sa mga susunod na buwan. 5,000 mAh yung battery natin at 18 watts naman yung charging speed. At sa paggamit ko, sapat na sapat naman yung battery para sa isang araw na gamitan. Madalas may natitira pa kahit nakaset sa 90Hz yung refresh rate. Pero syempre nakadepende pa rin yan sa paggamit nyo. Pagdating naman sa charging speed, nasa 2 hours bago to napuno from 0 to 100%, na again ay hindi na masama para sa presyo. Yes, maganda sana kung nilagay nila yung 33 watt fast charging nila para mahigit 1 oras lang yung charging time, pero mabilis pa rin naman yung 2 oras. MIUI 12 naman ang gamit nating skin based on Android 11. At swabing-swabe naman yung paggamit ko sa phone. Make sure lang na ida-download mo kaagad yung mga software updates dahil pagkabukas ko nitong sa akin, meron kaagad available na software updates na ang purpose ay para i-reduce yung lags at i-improve yung stability. Now as usual, andito pa rin yung mga special features natin tulad ng Game Turbo, floating windows at second space, at I suggest na subukan nyo yung mga yan para masulit pa talaga natin yung paggamit sa phone. At syempre meron din tayong dark mode, reading mode at kumpleto din sa navigation gestures. May mga bloatwares pa rin tulad sa ibang mga Poco phones, pero hindi yan big deal dahil pwede naman natin yang i-uninstall. Now meron tayong triple camera setup dito, 48 megapixel wide, 2 megapixel macro, 2 megapixel depth sensor, tapos sa harap naman meron tayong 8 megapixel camera. At hindi ko alam yung presyo ng bawat isang camera dito, pero gusto ko lang sabihin na lahat ng mga tech reviewers na napapanood ko, at kahit na ako, mas gugustuhin yung ultra-wide camera kumpara sa macro at depth sensor. Okay na yung dual camera setup lang, basta wide at ultra-wide. Well, siguro nga mas mura talaga ang macro at depth sensor kumpara sa ultra-wide lens. Pero napapaisip ako ngayon, kung kayo ang papipiliin, dual camera setup na may wide at ultra-wide, o triple camera setup na may wide, macro at depth sensor. Pag-usapan natin yan dyan sa comment section. Pero balik muna tayo sa quality ng camera. Ito yung mga photos na nakuha natin gamit ang main sensor. At masasabi ko dito na meron tayong decent dynamic range, magandang kulay, detalyado rin, pero hindi siya ganun ka-sharp.
Now unfortunately, hindi nito kayang mag-shoot in 4K. Hanggang 1080p 30fps lang yung pwede nating kuning videos. Maganda yung EIS dito at talagang stable yung footage. Maganda rin yung kulay at detail din para sa isang 1080p video. Pero mas maganda pa rin sana kung meron tayong 4K resolution. Ito naman yung video quality gamit ang front-facing camera nitong Poco M3 Pro 5G. Hanggang 1080p, 30fps, meron din tayong EIS. Pero kung mapapansin nyo, medyo makipot to. Ulo ko lang talaga yung kita kahit na nakasagad na yung braso ko. Okay, so may re-recommend ko ba itong Poco M3 Pro 5G? Well, para makapag-desisyon kayo ng mas maayos, ulitin ko lang na wala tong dual speakers. Hindi ganun ka-vibrant yung display, lalo na compared to AMOLED. Walang ultra-wide camera, walang 4K video recording, at hindi rin natin nakita dito yung 33W fast charging. So ito yung mga bagay na dapat okay lang sa'yo bago mo bilhin itong Poco M3 Pro. Now kung ako ang tatanungin, kayang-kaya kong palagpasin yung mga bagay na yan dahil nga sa early bird price nila. Sino ba namang hindi mamamangha? Isipin mo 7,490 pesos lang, meron ka ng phone na may magandang performance for gaming, 1080p at 90Hz na yung display, at 5G ready pa. I mean, dun pa lang panalo na, pero sinamahan pa yan ng good camera for the price, at syempre andyan din yung malaking battery natin. At bago tayo magtapos, idadagdag ko lang din na kung usapang SRP, panalo pa din naman itong Poco M3 Pro 5G. Pero madalas din kasi akong nagche-check ng presyuhan sa Shopee at Lazada, at kung pagbabasihan natin yung ginagawa ng Poco nitong mga nakaraang buwan, hindi malabong makita ulit natin yung early bird price na yan. So kung sakaling wala pang budget sa ngayon at hindi pa tayo makakabili kaagad, I suggest na mag-antay-antay ka na lang din muna at tiyempohan mo na lang yung sale price nila. So guys, yun lang muna para sa ngayon. Kung nagustuhan mo itong video, click mo naman yung like at subscribe. Follow mo na rin kami sa aming Facebook at Instagram accounts. Maraming salamat sa panonood at next time ulit. Peace!